hindi mo mahahanap sa iba. Yung mga matagal na hong job order dyan, tsaka contract of service na empleyado na kukuha ng civil service exams, bibigyan ng puntos ayon sa Civil Service Commission. May mga
called punchline plot twist. Punchline, parody, original. Original. Drum roll, mic drop. Mic drop. Oo, hindi. Well, natanong ko na, niligawan mo ba si Nora? Oo, hindi. Nakipag-date ka ba sa fan? Parang hindi. Okay. Oo, hindi. Sinugod ni Mrs. Hindi. Oo, hindi. Mahigpit sa set. Hindi. Oo, hindi. Nag-move out sa set. Hindi. Saan ka magaling po? Magpatawa? Saan ka hindi magaling? Umayaw? Hindi. Saan ka natatawa? Sa totoong buhay. Saan ka hindi natatawa? Sa mga overacting na patawa. Tuwing kailan ka palit?